Hi! Magbe-breakfast muna kami ng aking family bago magpunta sa work. So, ito yung situation ngayon dito. Wala pa masyadong tao. It's my son Marco. Matthew. Marco, say hi! Say hi! Ciao! That's my wife right there. Kuma? Baby tilat ko. Ka. Sukat! Nagbuwanag ka pa. Run. A few moments later. Dito na tayo. Maaga pa. Napaklan tao. So, ready tayo sa kusina para open natin yung equipment. Ito yung ating for the pasta. So yan guys, meron tayo ngayon delivery. So dumating yung ating fresh tuna right here. Oh lala. Oh my god! This is gonna be part of our menu. Meron tayong appetizer and main dish. So with tuna. Ito yun naman, very fresh. Meron natin siya dyan. So samahan niyo akong mag-fillet ng tuna today, okay? Kailangan na mahalaga yung ating kutsilyo ay matalim, okay? For our appetizer, meron tayong ravioli of tuna. So carpaccio siya. So manihiwain natin siya ng maninipis. And then may filling siya with guacamole. So ito naman, gagamitin natin sa ating tuna steak and siguro mga nasa 200 grams siya. And gagamit tayo ng beetroot emulsion and gorgonzola dolce. Six and a half hours later. Right now is 3:30 PM here in Sicily and katatapos lang ng ating lunch service and medyo mainit ngayon but yung mga staff natin ay nagpapahinga na sila, so ako na lang yung natira ngayon para turuan ko kayo ng isang madali at masarap na recipe. So ang main ingredient natin for today ay itong pusit, okay? Gagamit tayo ng pusit, zucchini, meron tayong cherry tomatoes, parsley, basil. So dito meron tayong garlic and ginger. Meron tayong breadcrumbs. And of course, yung ating fresh pasta. Gagamit tayo ng tagliolini, but you can use any pasta available. And of course, olive oil and wine. Salt and pepper. So mag-start na tayo magluto. So lagyan na ating water for the pasta. So maglalagay ako ng konting salt. Okay, lagyan tayo ng salt. First, iwain natin yung ating pusit. So let's cut our pusit into bite size. So ngayon maglalagay ako ng olive oil. Ngayon, 1 clove of garlic. Ipitin lang natin siya. Tanggalin natin yung kanyang peel. Lagyan natin siya dito.
Let's cut our cherry tomatoes into 4 slices. So ngayon, infuse lang natin muna yung ating oil. Okay. Let's infuse our oil with the garlic. Palagay ko na rin yung ating ginger. Infuse natin siya. Kailangan natin umumo yung garlic and ginger, no? Para yung lasa niya sumama doon sa ating oil. So, i-infuse natin siya. Lagyan ko siya ng ginger kasi para mawala yung fishy taste ng ating pusit. Mag-brown na yung ating garlic, ilagay natin yung ating cherry tomatoes. Kailan lagay ko na yung ating pusit. So mabilis na yung ating process, no? Yung ating white wine. Mag-add tayo ng 100 grams of zucchini. Slice natin siya into small cubes. Add it right away. Antayin lang natin lumambot yung zucchini. Now let's take out the garlic and the ginger. So standby lang natin siya, and ngayon lulutog na natin yung ating pasta. Since fresh pasta yung ginamit natin, so mag-aantay lang tayo ng about 4 minutes. Mabilis lang siya magluto. Start to create the cream from the starch of the pasta. So, add tayo ng water. Not too much. Lagyan natin siya. Importante yung nahalo para makabuild up tayo ng cream from the starch. I'm going to add some chopped parsley. I added some parsley. Finally, I'm gonna add a little bit of lemon juice and lime zest. Lime zest. Then yung creamy na yung ating pasta.
So ito na yung ating pasta with pusit and zucchini recipe. Enjoy! Lagyan natin yung ating breadcrumbs para sa additional texture, which is yung crunchiness. So, excited ako tikman, guys. Let's go! Wow! Very delicious! Lasang-lasa yung pusit natin at the same time nawala yung lansa ng pusit natin dahil nag-add tayo ng ginger and yung ating lemon. So, hindi siya nakakasawang kainin and very refreshing pa yung kanyang taste. So enjoy ko muna yung aking pasta, guys. Iwan ko muna kayo dyan. And I will see you in our next recipe video. Bye! Happy cooking!